Hello mga kalalabi nanay, Merry Christmas. Dahil Pasko ngayon, magluluto tayo ng dessert. Ang gawin natin dessert ay sagu, gulaman, mango dessert. Abangan niyo maya ha, ang gagawin ko. Ito ang iano ko sa misa namin. Kalalab, sugdanan na to. Hello mga kalalab, mao ni ang atong sangkap ha. Yan ang mga sangkap sa ating sagu, gulaman, mango dessert. Yan, Eden cheese, jelly magic mix, mango flavor, crystal na gulaman, 3 mangga, sagu, 1 kilo sagu mga kalalab, Nestle cream, condensed, itong Hershey mango condensed flavor, mag-add yan ng flavor sa ating sagu, gulaman dessert. 2 gatas, Alpine yung isa at saka Alaska yung isa. Yan. Sundin nyo lang mga kalalab ang mga ingredients. So, umpisa na natin. Mag-ano na tayo ng 5 basong tubig kalalab sa kaserola. Yan, 5 baso yan kalalab ha. 3 lang ang nakuha ng video kasi nakat po. Kaya, pero 5 baso yan lagay nyo sa isang sachet na gulaman at saka isang sachet na jelly. Halo-halo lang natin kalalab ha. Yan. Ilagay na natin yung mango flavor na jelly mix. Yan, halo-haloin lang natin. Halo-halo natin lahat kalalab bago natin isalang sa apoy. O ito na yan, yung mango flavor. Yung isa kanina, yun yung gulaman na crystal. Mag-ano yan, mag-combine na yan, magkulay yellow na yan. O yan na, nagkulay yellow na. Ganyan, kalalab ha. Tsaka i-add na natin yung ating Hershey mango condensed. Yan. O yan na, ano na yan, na buhos na ang mango condensed na Hershey. Yan. Pangdagdag kasi ng lasa yan, kalalab. Yan. Anuhin lang natin, halo-halo lang tayo. Halo-halo tayo hanggang sa kumulo ha. Huwag lakasan ng apoy kaya baka dumikit sa kaserola. Halo-halo lang hanggang sa kumulo. Pag kumulo kalalab, madali lang maluto kasi yung jelly at saka yung gulaman. Kaya pagkatapos niyan, ating ilalagay sa mga hulmahan. Yan, halo yan. Kumulo na kulalab ang ating mixture ng jelly gulaman. Jelly. Yan. Inano na natin, nilagay na natin sa mga hulmahan. Isang kamay lang kasi kalalab, pasensya na, isa lang kamay, isa gamit ng camera, naghawak ng cellphone. Kaya yan. Tapos, ano lang natin ng maliliit. Yan, sa hulmahan para magbuka siyang cubes pag na-scrap na natin. Yan mga kalalab. Yan, ganyan lang. Line-line lang para magmukhang cube pag na-scrap. Ayan, scrap na natin kalab-lab. Yan ang resulta niya kalalab. Pagkatapos niyan, iset aside na natin, magpakulo tayo ng tubig para sa ating sagu. Yung nabili kong sagu, luto na kalalab, pinakuluan ko lang ng konti. Yan. Yan lang. Pakulo na tayo. Pagkatapos niyan, pag mga kumulo na. Pero kung hindi luto yung sagu nyo kalalab, mga siguro 15 minutes siguro, ang niyan, pagluto ng sagu. Basta ako, luto na yung sagu na binili ko. Yan, kumulo na, Inano ko na, kinuha ko na,
at pinalamig ko. Set aside naman natin yan, kalalab. Kasi ang gawin natin, mag-ano naman tayo ng mangga. Hiwa-hiwa lang ng konti. Tayo scrap din yung mango, 1 kilo mango. Pagkatapos niyan, lahat na ma-scrap na, iset aside na naman para pa ihalo na lang natin lahat. Yan, natapos na yung pag-ano natin ng mangga, mga kalalab. Sundin lang ninyo, kalalab, ang mga ingredients. Ito naman yung cheese. Mag-ano na tayo, slice na tayo ng maliliit na cheese. Yan. Saka set aside din natin. Mamaya, madali lang, kalalab, halo-halo lang natin lahat. Ayan na, sumpisa na natin, kalalab. Maghahalo-halo na tayo. Ilagay na natin yung sago. Yan na yung sago, kalalab. Yung ingredients dito, kalalab, sundin lang ninyo. Masarap ang resulta ng sago, gulaman, dessert nyo. Yung mangga, ilagay na lahat. Halo-halo lang lahat ng ingredients. Yun yung yung jelly na niskarap natin yan. Yung ginawa natin jelly kanina yan. Hindi ko muna nilagay lahat kasi haluin ko muna ang mga maigi. Pero mamaya, ilalagay ko rin yan lahat. Yan, yung gatas na 2 gatas. 2 gatas. At isang condensed na gatas. At isang mango na Hershey condensed. Yan kasi ang nagdagdag ng tamis. At saka 2 Nestle cream. Yan. Madali lang, kalalab, gawin. Halo-halo mo lang lahat yan. Kaya ganyan lang, kalalab. Gawin lang yan. Sundin lang yung mga ingredients. Masarap ang kalalabasan. Yan, lagay na natin yung cheese at saka yung yung gulaman kanina. Tingnan nyo, dumami na yung nasa Tupperware. Sa Tupperware na malaki para magkasya doon ang lahat ng mga